Hello, fellow teachers! This is Teacher Peter and welcome to Teacher Peter Vlogs. Sa video na ito ay ipagpapatuloy lamang natin ang ating tutorial videos sa paggamit ng Google Classroom bilang ating learning management system. At sa video na ito, we will focus on organizing our classwork tab sa ating Google Classroom. So, tapusin niyo po ang video na ito para wala kayong mamiss na mga information, no, ng mga kineme. Hmm. At uh, first of all, I would like to recognize also yung aking mga inati ng webinar. Once again, no? ang Aerotech, ang Hobby Web Technologies, at ang uh, Comprehensive Google Classroom Walkthrough ni uh, Mr. Franco Nicolo Adun ng Kaagapay Teacher Support. Friend ko siya sa Facebook. Ayan, so medyo nakakontak-kontak ko siya. Ayan, pag may mga katanungan din ako. No? So, if you wish to uh, watch ang mga webinars na ito, I will be posting the link sa uh, description box natin, no? At kapag natapos nyo na po ang video ito, don't forget to click the subscribe button at ang notification bell. At the same time, do not forget to like and share this video sa ating mga kapwa-guro in the field. Ayan, fellow teachers. So, welcome to my YouTube channel. So, this is my YouTube channel. So, sa mga di pa po nakakasubscribe kay Teacher Peter, kindly subscribe sa aking YouTube channel, no? Pagkatapos po ng video ko na ito. At ilike mo na din po yung video na ito after nyo pong panoorin, no? So, thank you so much. Ayan, subscribe na po kayo sa aking Teacher Peter Vlogs YouTube channel. Thank you so much. At meron po ako mga videos dyan that I can offer to you na mga tutorials. Ayan. So, let's start. Let's go sa ating Google Classroom. So, nag-add lang ako ng tab. So, in my part 1 ng aking Google Classroom video, tinuruan ko po kayo kung paano ma-access ang Google Classroom in different ano, ways. Meron tayong, ito type yung URL na classroom.google.com sa taas, di ba? Classroom.google.com, ayan. O kaya naman, punta tayo sa Google muna. At I-click lang natin itong 9 dots na ito or 9 squares na ito. At piliin natin yung classroom. Ayan. And kung naka-open naman yung inyong mga Gmail accounts, i-open nyo din po yung 9 squares na iyon at i-choose nyo po yung classroom na icon. Ayan. So, puntahan na po natin ang ating Google Classroom. This part 2 ng video tutorial ay magpo-focus sa classwork kung paano mag-organize ng ating classwork. Ayan. So, I already have four classes here, no? Ayan. So, pang elementary lang po yung ituturo ko, ha? Kasi, ano, medyo bigatin yung sa mga high school, no? So, pang elementary lang yung sa akin, no? Yung, ano, may intindihan ng mga kids kung paano to ina inavigate, no? Yung Google Classroom, no? Ayan. So, Kapag nakagawa na po kayo ng classes, no? So, sa part 1, tinuro ko na rin po yung pag-create ng mga classes na ito. So, iba't-ibang classes yan no? So, sa akin dito, iba't ibang classes, pero isang section lang yan. Meron lang siyang iba't ibang subjects. Para organize siya, hindi yung isang klase, tapos doon mo ilalagay lahat ng subjects mo, ba diba? Sa elementary kasi sa amin, sa grade 3, we are self-contained. So, lahat ng subjects hawak namin. So, in organizing my Google Classroom, I made the decision na ganitohin siya. No, actually hindi to yung aking Google Classroom. May isa pa akong account no ng DepEd at I created eight classes there. Those eight classes represents ano, yung eight subjects ko. Yun. So, ayan, iba't ibang subjects, English, MTB, Mother Tongue, or, and, and then Mathematics, and then MAPE. Ayan. So, since mag-focus tayo sa classwork, pili tayo ng isang klase natin. So, sa tayo pupunta. So, same step lang to sa ibang subjects, no? So, isang klase lang kasi yung pinasukan ko, yung Mathematics class ng section ko. Ayan. So, punta tayo sa classwork. Asan yung classwork, sir? Ang classwork po natin ay matatagpuan sa itaas na bahagi ng ating um, team photo. Ayan, ito po yung classwork katabi ng stream tsaka ng people. Ayan. So, kung napanood nyo rin po yung aking video about Facebook as learning management system, pinakita ko po doon na nag-create ako ng mga units. So, yung mga units na iyon, um, siya yung parang ano, by section, no? By section na ano, ng mga lessons. No? So, naka-organize siya. So, ito oh, dito sa classwork, we are about to create assignments and questions, use topics, no? Mag-create tayo ng topics, no? Para organize siya. Naka-module type siya, no? Kasi di ba pag-module, di ba? may mga number number yon module 1, module 2, module 3. So <coughs> sa ano sa part po na ito, magke-create tayo ng topic by aralin. By aralin sa grade 3 math. Okay? So magke na po tayo. Yan, click na lang natin yung create. At lalabas yung mga options na ito. So magke-create tayo ng topic. So yun ang una nating gagawin. Magke-create tayo ng topic. Puro topic lang muna tayo ha. Puro topic lang muna. Yan. So, much better din po yung mga topics na i-create natin dito ay covered na ang buong first quarter para hindi na din tayo matabunan ng maraming trabaho. Ayan. So, sa pagpapangalan din ng topic, no, ilagay nyo na yung week at yung aralin number. So, week 1, aralin 1. So, yung aralin 1 namin, it focuses on um, paglalarawan or visualizing. Paglalarawan ng bilang hanggang 10,000. Yan. Nakaparentesis yung topic ko. Ayan. So, after nyo matype yung pinaka-title ng inyong topic, i-add nyo siya. Ayan. And then, let's create another one. Another topic. So meron na tayong unang topic, yung week 1 aralin 1. So let's create another topic. Yung ano naman, week week 1 pa din, aralin to naman. Aralin 2, um place value place value ng bilang hanggang Ah, hindi. place value ng digit sa bilang hanggang 10,000. Ayan. Tapos, i-add lang ulit natin. Ayan. So, another one. Mag-create ulit tayo. So, puro topic yung gagawin natin hanggang matapos yung first quarter. No? Pero dito hanggang tatlo lang yung gagawin ko para di tayo magtagal. Ayan. So, week 1. Week 1 pa din. Aralin 3. Yung aralin 3 namin ay tungkol naman sa ano? Reading and writing numbers. So, pagbasa at pagsulat ng bilang hanggang um, 10,000. Yan. Then, i-add lang natin. Ayan. So, nakapag na tayo. So, pagpalagay natin na yung tatlong yan, madami na yung kunwari. Kunwari, first quarter na yan lahat. No? Pagpalagay lang natin. So, ganun po sa paggawa ng ano, naka-by topic siya. So, ang create natin ay topics. So, sa mga topics na yan, dyan tayo maglalagay ng mga uh, lalamanin na activities, no? Pwede ka din maglagay ng games dyan, dyan sa mga ano na yan. So, this is asynchronous, ha? Asynchronous po itong ginagawa natin. So, yung mga ipopost mo dyan, ay pwede mong ipasagot sa bata uh, within the day, no? Any time of the day, pwede nilang sagutan. Pero mag-set ka ng deadline kung hanggang anong oras lang nila pwedeng sagutan yung mga pinost mo dito. Ganun po ha. Yan, asynchronous po itong Google Classroom na learning management system. Kaya nga ginawa yung mga ganito. So that um, yung mga kids, they can still learn in the comforts of their home online. Online nga lang, no? So, yon So, napansin din po natin, sir, ba't ganyan? Yung ginawa natin ay, ano, parang, ano, from greatest to least. So, i-arrange ia natin siya. Pwede ba yon sir? Pwede po pwede natin i-drag. So, ilong press nyo lang tong week 1 aralin 1. Ayan, dadrag ko lang siya or lo long press. Ah, oh, wait. Ayaw ah, ulit. Ayan. So, lalagay ko lang siya sa unahan. O, diba? Nasa unahan na siya. Tapos yung aralin 3 naman, bababa ko naman siya para yung tutumaas. Ayan. So, sunod-sunod na po siya, mga kaibigan. At, nag-save na din po siya. So, lahat ng ginagawa natin, nag-save na bigla, di ba? Automatically. Ayan. Okay. So, ngayon naman, maglalagay tayo ng mga lalamanin ng Aralin 1 natin. So, ito, ito pong uh, ilalagay natin, tayo pong bahala kung ano yung mga gusto natin ilagay sa Week 1 Aralin 1 na mga activities. Ano bang gusto nyo ilagay? Pwede kayo maglagay ng videos, ng Um, quiz dyan sa week 1, araling 1. And at the same time, readings. Kung may mga babasahin kang gusto ipabasa tungkol sa topic na yan, pwede mo ilagay dyan. Maglagay ka ng Google Docs. Or pwede ka din maglagay ng Google Slides mo dyan, ng PowerPoint mo dyan. Pwede. Yung Google Slides ay yung PowerPoint nun. And at the same time, marami pa. Games. Pwede ka maglagay ng link ng games dyan. Okay? So may mga lumalabas. Ayan. Close natin. So ngayon fellow teachers no, puntahan na natin yung ating week 1 aralin 1. And click na natin siya. Ah, hindi, magke-create na din tayo. Ulit ha. Ah. Magke-create din tayo. Huwag na nating pasukin yung week 1 aralin 1. So create lang tayo. Create. Anong kay-create natin, sir? So mag create muna tayo ng material. So kailangan parang introduction muna no nung ating topic 1. Alam nga namang naglagay ka ng topic tapos magkapasagot ka kaagad. Ano, walang walang ano, walang turo-turo. So, kailangan uh, magpo-post ka muna ng material dyan. No? Kasi asynchronous nga ito eh. Baka may mga hindi kasi nakadalo sa inyong synchronous time. No? Sa inyong Google Meet. No? So, pwede mong ilagay dito yung mga diniscuss mo sa Google Meet. So, that yung mga hindi naka-attend, uh, pwede nilang ma-attendan itong um, asynchronous time sa Google Classroom. Ayan. So, mamaya na tayo maglalagay ng title tsaka ng description. So, mag-add muna tayo ng material. So, gusto ko kasi, eto ha, yung mga nilalagay natin sa loob nito, it's our decision kung ano yung mga ilalagay natin. No? Kung quiz ba agad, kung may video ka pang ilalagay, games, readings, yon. So, tayo mag-add lang tayo. Pwede ka mag-add dito. Anong i-add mo, sir? So, ano tayo ha, by steps tayo. So, ako kasi, ano muna? Siyempre, intro muna. Introduction. So, ang gusto ko kasi sa intro, pwedeng magbabasa muna sila. No? Magbabasa muna sila. So, pwede ka mag-insert ng, oh, mag-add. Add yan. Ayan yung add. Add. add, add Tapos mag-add ka ng link. So, kailangan tungkol doon sa ano, tungkol doon sa topic 1 which is ano visualizing numbers. So, yan mag-add ka ng link. Saan mo kukunin yung link? So, mag-add lang ako ng tab. Sa new tab na yan, tab yung URL na books.google.com. So, yung books.google.com, may mga books po diyan. Pwede nating um, ilagay sa ating Google Classroom. At yung mga books na iyan, makita nyo po yung laman, hindi la madamot. Ayan. So, tungkol saan ba? So, visualizing numbers kasi eh. Visualizing numbers using base 10 blocks. Ganyan-ganyan. Pag wala tayong nahanap, ganun po talaga. So, ililib natin yan. Pag wala tayong mahanap, no? Iba kung hindi siya pambata, no? Nabrowse ko to kagabi. Parang ano siya, books for teachers, parang mga tips for teachers, kung ano yung mga dapat nilang gawin in teaching mathematics. Ayan. So, dito po, uh, wala. So, more on ano to, more on teachers books ito, no? Mga eduk books for teachers. About strategies, research-based, um, research-based approach in teaching mathematics. Parang ganun yata yung mga nilalaman nito. No? So, hanap ulit tayo ng ibang books. Mathematics book for grade 3. search tayo. Ito, papakita ko po sa inyo ha, kung totoo yung sinasabi ko na pinapakita nyo yung laman niya. So, ayan na, Math 3. Open natin yung Math 3. So, itong part na ito, natutunan ko sa area tech, no? So, thank you so much, no? Panoorin nyo po yung webinar nila, napaka ninyong matututunan sa kanilang webinar. Ayan. Pero ngayon ba ng certificate yata dahil tapos na yung one month. Ayan. O, ba diba, sabi ko sa inyo, eh, makikita ninyo yung laman ng libro. Ayan, yung matri. Ayan, o, ba diba? So, dito parang wala siyang ano, visualizing numbers. So, wag po kayong add ng add ng books, no? Kailangan po yung books na i-add ninyo, nabasa nyo din po yun, syempre. Magbabrowse po dapat kayo. Maganda rin siya, no? Maganda rin yung librong ito. Kaso, wala yung hinahanap nating topic na visualizing. Yan. Ayan, pwede nyo po yung gamitin, no? Yung box na iyan. Ilagay nyo po doon. So that kids can, ano, kung hindi po nila ito mapiprint dahil wala silang printer sa bahay. Ayan, pwede yata iprint dito. Ayan, no? May print yata dito. Ito ba yung print? hindi ko alam. Ayan. Ayan. So, pwede nilang kopyahin yung na nilalaman niyan. No? Pwede nilang kopyahin sa kanilang mga answer sheets. No? Ayan. Kasi ba ang ganun may mga books pala si Google na open for public usage, for fair use. Tawag for fair use, walang copyright. Pero ewan ko akong walang copyright, pero may copyright yata ito. Ayun sa baba o. Oh. May ano, ipinapakita ang mga pahina na may pahintulot. Ah, uh, may pahintulot, no? Pero bawal ano i-print tapos ibebenta niyo yung ano. Bawal 'yung ganun. Ayan, 'di ba? Okay. So, wala yung topic natin na visualizing. So, i-ano natin yan. I-disregard natin. Kung meron kayo nakita, pwede nyo ilagay. So, paano maglagay ng link, sir? Ayan. Copy nyo lang yung link sa itaas. Ayan. Then, i-copy natin. Control C sa keyboard. Control C para makapi. Ayan. So, tayo sa ating uh, classes. At dito, ipapaste na natin siya. Control V or victory. Control V, victory. Ayan. So, ayan na yung link na pinagkopyahan natin. Ayan. And then, add link. Ayan na. Kung yung librong nahanap ninyo ay related po dun sa topic natin. Pero itong topic kasi na ito ay hindi gaano related dahil ang laman niya madami na, no? May addition, subtraction. Yung hinahanap ko lang visualizing numbers. No? Ayan. So, pero lagay na din natin yan dyan. Yan. So, pwede ka mag-add ng link ng libro from uh, books.google.com. Ayan yung pwedeng ilagay. Marami. Let's, ano, let's explore many possibilities here. Ayan. And then, another add tayo. So, after nila magbasa, ano, ano namang gusto mong gawin ng mga kids during their asynchronous time? So, pwede ka mag-add ng another one. You can add your file from your computer or from your laptop, desktop, So, anong file? Kung may sarili kang gawa, no? Aside from this book, kung may sarili kang gawa, pwede mong i-upload dito. So, file. I-add natin yung file. Ayan, may lalabas na ganyan. Ayan. Kung yung file na hinahanap mo ay nasa Google Drive mo, kunin mo. Pero yung sa akin kasi ay nasa laptop ko. So, mag-upload ako. Ayan. Up ang pipiliin ko. And then, browse. Ay, so, pag nag-browse tayo, hahanapin na natin kung nasa nating file. No? So, bilang teacher tayo may ari ng laptop, dapat alam natin kung saan natin sinesave yung mga documents natin, mga desktop. No? So, makikita nyo yung aking hindi pagka-organize. No? <laughs> Dahil hindi naka-folder yung mga pinagsisave ko. Ayan, sa documents tayo pumunta. Ayan, i-attach ko lang itong aralin 1, paglalarawan ng bilang. So, visualizing kasi yung topic ko. So, ito yung ilalagay ko. Ayan. Double click ko lang siya para mag-upload siya. Ayan. So, dinouble click double click ko lang, then nag-upload na siya. Ayan na siya. Ayan. And then, aside from adding link from Google Books, and aside from adding your file, no, pwede ka mag-add ng, o, naman, gusto mo naman, -no orin nila yung video. So, pwede kang kumuha ng YouTube video sa YouTube. So, hindi ka na mag add ng tab dito kasi pag clinic mo yung YouTube, yan, dyan ka rin mismo sa Google Classroom mo, mag-open ng YouTube. Ayan. So, hindi ka na mag add tab dito sa taas, no? ba diba? Yan. So, ano bang video yung hinahanap mo? So, about visualizing numbers up to 10,000. Yan. And then, search mo lang. Or enter. Ayan. So, madaming ano dito. Offer si Google. Ah, uh, si YouTube. Ayan. So, may gray. Ayan. Madami kang pagpipilian. No? So, before adding then panoorin nyo muna yung video kung ah uh, suited ba. Or maganda yung pagkaka-explain. No? So, kailangan chine-check din natin yung ating mga... Um, ini-insert dito ang files, no? Pero if you have your own video sa YouTube, napakaganda, di ba? Kung ganon. Dahil ikaw din mismo yung makikita ng mga estudyante mo. Ayan. So, for this part, ito yung pipiliin natin, no? Yung mathematics instructional dahil siya ay melt based Ayan. So, dinobble click ko lang. Ayan. So, nakapaglagay na tayo ng um, link from Google Books kung gusto natin silang magbasa muna. And then, yung nilagay natin yung file natin. And then, we want them to watch video from YouTube. Video lesson from YouTube. Ayan, ito na po yun. So, after natin mag-attach ng mga yan, um, pwede ka na ditong maglagay ng title. No? So, ano, ano bang pwedeng title natin dyan? Um, activities for week 1. For week 1. Aralin 1. Or mga gawain, Tagalogin natin. Tapos yung video hindi Tagalog mo. Ayan. So, ang dami namang lumalabas. Ayan. So, ito din. Bawat attachment nyo dito, nasa-save na siya agad automatically. So, week 1, aralin 1, um, mga gawain. Mga gawain para sa week 1, araling 1. Tapos, lagyan mo na ng subject, math 3. Ayan. Sa description, since ganito yung ginawa natin, madami tayong attachments, yung description na ilalagay natin, siguro yung mga panuto. No? So, pwede kang bumati muna. Magandang umaga, mga bata. Ayan. Okay. Narito, ang ilan sa mga gawain para sa aralin 1. So since elementary, wag masyado nating i-bombard yung bata ng mga madaming activities, no? Dahil kawawa naman sila. Ayan. So ayan. So nag-attach ako ng book dito, da ng book dito dahil um I believe ang mga kids ay they love books, 'di ba? Bookish ang mga bata. So, gusto nila yan. Mga ganyan libro, makukuli na libro. Gustong-gusto nila yan. Ayan. And then, nag-insert din ako ng video dahil I do believe most of the learners, na no, gusto nila, ano, sila ay, ano eh, audio-visual, no, ang karamihan sa mga learners sa early grades. So, mag-insert tayo ng mga video, mga demonstration video, para nakikita nila yung mga tinuturo mo. Ayan. So, mga gawain para sa araling 1. So, pwede mo lagyan ng by number 1. Anong unang gagawin? O, basahin ang ayan, basahin ang ang ano, ang aralin na nasa Google Books. Pagpalagay natin na yung Google Books ay may lamang visualizing, no? Pwede mo rin sabi, isite na yung page, no? Na nasa pahina. O, for example, page ano, page 5 ang simula no. Page 5 hanggang page 7, mga ganon. Kaya kailangan nabasa mo para alam mo yung page. No? And then number 2, yan. Basahin ang aralin 1. Paglalarawan ng bilang. Hanggang 10,000. At pangatlo, panoorin ang video na naka-attach or nakapaskil. Magtagalog tayo. Ayan. naka-paskill sa iba pa. Ayan. Narito ang ilan sa mga gawain para sa aralin 1. Ayan. Gawin ang mga sumusunod. Ayan. Okay. Okay. Ayan. So, tapos na tayo maglagay ng title tsaka ng description o ng mga panuto dito, no? So, ngayon, ito naman ang focus natin. Nasa gilid. Hello, Juliet. Shout out kay Ma'am Juliet, kay Arian, na nag-chat. <laughs> Ayan. So, sa gilid tayo pumunta ito, oh. Sa may upper right corner, to, yung mga may four. Ayan. So, para saan ba ito, no? So, elementary ako ba, hindi ako high school. So, nakabay subject ang Google Classroom ko. So, yung iba kasi sa high school or sa higher grades, um, ang ginawa kasi nila sa Google Classroom nila, di ba yung mga higher grades, high school, ay ano, isa lang subjects nila, pero madami silang section na hawak. So, ganon ang kanilang gawa. Sa akin kasi isang section lang, iba-iba lang ng subjects. Kaya dito, ang gagawin ko ay, Ayan. So, para kanino ba itong mga post na ito? So, syempre, sa section ko lang. Pero, sa anong subject? So, ang subject ay nakacheck na dito. No? So, mat ito. Nasa mat yan. Di ko makita yung subject. So, kailangan gawin nyo yung pangalan dito by subject na lang. No? By subject dito. Para kita nyo agad. Ayan. Pero yung mga higher grades kasi ang ginawa nila, by section. Pero yung isang subject lang. Yung mga sections na iyon. So, halimbawa, ang hawak ko sa high school, kunwari, pagpalagay natin high school ako, ayan, at lahat ng mga sa, klaseng uh, ito ay math, So, para hindi na ako mag-post ng paulit-ulit ng ganito, yung ginawa natin pagkahaba-haba, iche-check ko lang lahat yan. Yan. Para lahat ng section na hawak ko, ma-receive nila itong ipopost ko na ito ng mga materials. No? kung ganun po yung ginawa ninyo ha, kung ginaya ninyo yung ano, yung setup sa high school na ganun. No? Pero ako kasi by subject, so iya uncheck ko to. Dahil ito ay para sa math. Kasi pag check ko lahat yan, pati yung post na yan na pang math, oh, mapupunta yan sa English, sa MAPE. Eh. Kasi ganun yung classes ko, di diba? So, I hope nagagets po ninyo ako. Yan. So, yeah, uncheck ko lang. Okay? So, ganun po yon Para ano, pag may mga announcement kayo, ganyan yung gawin nyo para isang announcement lang, diretso lahat. Hmm. 'Di ba? Di ka na magpo-post nang paulit-ulit. Ayan. And then all students. So pwede ka ding pumili ng students kung kanina mong students i papasa 'yan. So siguro sa mga hindi naka-attend ng inyong Google Meet kasi baka yung mga nag-Google Meet nagawa na 'yan, 'di ba? Yan, so pipili ka lang diyan. So sa akin wala akong mapili dahil wala namang estudyante itong ano demo classroom na ito. Ayan. So all students 'yan. At ito na. Oh, 'di ba gumawa tayo ng topic kanina? So saan ko ilalagay ito? So sa, ilalagay ko siya sa week 1, aralin 1 kasi yung mga yang mga gawain na 'yan ay para sa week 1, aralin 1. So 'yon. Hindi na ako mag create ng topic kasi nakapag-create na tayo kanina. Ayan. So ilalagay ko siya sa week 1, aralin 1. Ayan. So, after nating malagyan ng mga information itong mga ito, at tapos na tayo maglagay ng mga attachments, pwede mo siyang i-schedule kung kailan mo siya ipopost, no? Mas maganda nakaschedule, no? Para organized, no? Pero kung ready ka nang i-post, ako ba baka ganun? Ready, ready, ready ko na siya i-post? Pwede mo siya i-post. Ayan. Post na natin para makita natin yung itsura. Ayan. Posting. Ayan, so meron na siyang laman dito. Ayan, may laman na yung ating topic 1, yung week 1, araling 1. Ayan, so yung mga bata natin, yung mga students natin, makikita nila yung post na yan sa stream tab. Ayan, so ayan, nakikita yung announcement. So, Peter Jan Burak posted a new material. So, mga gawain para sa week 1. So, yung mga bata, pwede nilang i-click yan at yan ang lalabas sa kanila. Ayan. So, yan yung mga panuto. Ayan, and then, ayan po. <clears throat> so, yung mga students natin, di ba, sa settings natin, they can only comment. They can't post. They can only comment. So, pwede sila mag-add ng class comments dyan. Ayan, no, di ba? Ang galing, no? Nakakatawa naman tong Google Classroom. No? So, ayan, fellow teacher. So, binak ko lang, no? Binalik ko lang sa classwork, no? So, ayan. So, pwede pa tayong mag-add sa ating Week 1 aralin 1 ng ating mga gustong ilagay na activities. So, magke-create ulit tayo. Magke-create tayo. So, ano i-create natin, sir? Pwede tayo mag-create ng quiz na, no? Kung sapat na yung mga activities na ibinigay natin sa ating mga bata, no? So, pwede tayo mag-add ng quiz. Ayan. At kapag pinili nyo po yung quiz dyan, so, mag generate na po yan ng uh, Google Forms, no? Automatically. Kasi, ah, uh, kasi. Uh, kasi, ano quiz ang gagawin mo. So, nag-automatic na si Google. Si Google talaga automatic yan. No? Ayan. So, blank quiz. Nag-generate siya ng Google Forms. So, lagyan natin ng title. Um, ay, mamaya na lang. Or pwede rin ngayon na. Math. Ayan. Math quiz. Number one. Tapos, week one. Aralin one. Ayan, para alam natin yung ano. Then, yung panuto, um, multiple case yung gagawin natin. So, basahin at unawain ang mga tanong. Piliin lamang ang letra ng tamang sagot. Period. Ayan, and then, punta na tayo sa Google Forms natin. Ayan. Kasi naka-generate na siya ng Google Forms. So, ayan. So, hindi ako masyadong mag focus ng bonggang bongga dito dahil sa next vlog ko, bala ko ding i-explore din itong Google Forms. No? So, meron na, akong, meron na akong video niya ng Google Forms, pero ginamit ko siya bilang ano, registration form. So, sa next vlog ko, we will uh, explore Google Forms in, ano, in making quiz. No? Ayan and test. No pero kapag na satisfy na ako dito, bakit din ako gumawa? <laughs> Ayan. So okay, gawa tayo ng quiz. So palitan natin yung title sa itaas na ito, yung blank quiz gawin natin quiz a math quiz. Number 1, week 1, aralin 1. Kay eh, din po bahala magpangalan ng quiz ninyo. Ayan. And then ang description natin, ganito na lang. Ah. Ang quiz na ito ay naglalaman na naglalaman ng mga katanungan tungkol sa ating pinag-aralan pinag-aralan sa unang aralin. Period. Ayan, don't forget the punctuation. Ayan. So, ngayon, Magalagay na tayo ng tanong. Ang ating mga tanong muna dapat yung mga pangalan nila, no? So, ba't pa kailangan lagyan ng pangalan, sir? Para pag nag-generate tayo ng mga responses, no? Naka-Excel kasi yun, eh. Or naka-Google Sheets. So, nandoon din, din, din yung pangalan sa Google Sheets. Ayan. So, ang unang tanong natin ay buong pangalan. So, pakitaan natin ng halimbawa yung mga bata. Dahil bata, yan. So, halimbawa, Ayan de la Cruz 1 D. Ayan. Okay? And then, short answer siya. Nag-automatic na si Google ulit. Ayan. So, i-require lang natin siya. Required. Ayan. Para hindi siya makakaalis kapag di niya nilagyan ng pangalan. No? Ayan. So, pwede tayong mag-add ng question. No? Or yung question na ito, i-duplicate natin. Then, saka natin i-edit. No, so, bawat changes po na ginagawa natin dito ay automatically changed na or saved. Yan. So, na-duplicate siya, no? So, i-edit lang natin yung um, question. So, ang ating sunod na question ay tungkol naman sa PETSA, kung kailan sila sasagot. So, dito yan. Ayan, date. O, di ba? Ang galing ni Google, no? Yung Tagalog na interpret niya. So, yung ating question ay naging date. Ang galing, no? Bongga-bongga talaga si Google. Ayan. So, we don't require points here and answer key. Ayan. So, dahil yan naman ay ano, short answer text. And then, so, hindi na tayo mag a ng question. Bakit, sir, wala ka pang quiz? Kasi yung mga tanong ay ilalagay natin sa next page or sa next part. So, paano tayo mag a ng part dito? So, merong add section sa ibaba. Yan, di ba? Ayan, diba? May plus sign. Tapos, import then add title, then add image, then add video, and then add section. So, mag add section tayo. Dahil sa section 2, doon natin ilalagay yung mga tanong natin sa quiz natin. So, for the sake of example lang po, tatlo lang ang gagawin kong tanong. Ha? Para hindi tayo matagal na bonggang-bonggang matagal. Ayan. So, section 2 na tayo. So, sa section 2, ang title natin ay mga katanungan na. Ayan. So, wag natin lagyan ng description dahil mga katanungan ay ano na yon Self-explanatory na sa mga kids. So, mag a tayo ng question. Ayan. So, after mo mag-add section at mag-rename ng section, dun ka na pwede mag-add ng question. So, unang tanong natin. Ayan. Alin? Wait. Balikan ko yung PowerPoint ko ba? Alin sa mga sumusunod nalarawan ang or up to 2 lang pala gagawin ko up to 2 lang alin sa mga sumusunod na larawan ang nagpapakita ng balikan ko yung powerpoint ko ayan 3,000 or 3,000 isang daan 33. Ayan. Alin sa mga sumusunod ng larawan ang nagpapakita ng 3,133? Ayan. So, ngayon ang option 1 natin. Ayan. Dahil visualizing ito o paglalarawan, picture ang ilalagay natin sa mga tanong. No? So, kasi visualizing nga eh. Alam nga naman, pa-imaginin mo yung mga kids, di ba? So, ano sila, visual learner sila ngayon dito. Ayan. So, option 1 natin. Sir, pwede ba maglagay ng image dyan? Eh, tatype ka lang dyan eh. Hindi pwede. Ayan. So, buti yung mga natype type hindi ano. <laughs> hindi ano, kung ano-ano, Diyos ko. Ayan. So, pwede mag-add ng image. So, ayan. Insert tayo ng image. So, yung image natin ay galing sa ating, ano, laptop. Kaya i-upload natin. Upload and then browse. Ayan. So, pipili lang tayo ng picture. So, nasa ano siya? San ba siya? Nasa pictures. And then, save pictures. Ayan. So, ayan. So, unang option, ito ba? Ayan. So, uploading bawat picture, no? Depende yan sa speed ng internet ninyo. So, ang speed ng internet ko ay 1 Mbps below. 'di ba? Napakabilis ng internet ko. Yan, so let's wait. Na matapos ang pag-upload. Diyos ko, unang tanong pa lang, ganyan nakatagal. Uh, oh. ala, sige. Okay, tapos na ang uploading. Ayan. So, meron na tayong picture sa option 1 natin. Ayan. So, wag natin lagyan ng pangalan niyan. So, yan ba ang 3,133? O, next option tayo. Letter B. mag lang ako ng option. Yan. Sa so, option to Nag-enter lang po ako nun. Yan. Add ulit tayo ng picture. Yan. Ayan po yung add picture sa gilid, no? Then, browse ulit tayo. Upload. Then, browse. Ayan. So, galing na tayo kanina dito, kaya dito ulit tayo dinala. Ito ba ang 3,133? Ayan. So, mag-upload ulit siya ng matagal. Ayan. So, wait lang po natin, fellow teachers. Ayan. So, baka hindi ka pa nakakasubscribe, subscribe ka na dyan sa baba bago matapos ang aking video. Ayan, thank you. Ayan, okay. Tapos na yung uploading niya. Ayan, so may option 2 na tayo. And then, mag mag -e enter lang ulit tayo para sa letter C or pangatlong option. Ayan. Yan, upload ulit then browse na. Okay. So mukhang hanggang 3 pala yung magagawa kong tanong. Hanggang 3. Kasi binay color ko eh. Para alam ko kung anong number na ako. Binay -color ko yung mga image. Ayan. So may third option na tayo. Ayan. Bongga-bongga. bongga bonga bongga So, hanggang third option lang tayo, mga fellow teachers, no? So, yan. Pipili na yung mga kids dyan. So, before that, ayan, i-require natin. required. So, di sila makakaalis kapag hindi nila nasagutan yan. So, ngayon, pipili tayo ng tamang sagot or mag-ano muna tayo, mag-assign ng point. So, kapag nasagutan nila ito, ilang points? So, syempre, asa na yon Ayan. Answer key tayo. Ano ba yung tamang sagot Hindi di ko nakita? Ayan. mag one point lang tayo. Letter B, no? Ang tamang sagot. So, option 2 ang tamang sagot. Ayan. Yan yung dapat piliin ng mga bata. Kapag yan yung pinili nila, mag-generate yan ng one point. Pero pag ang pinili nila yung mga wrong answer, walang points yon. So, kailangan dito ay um, tama yung inyong piniling option. Baka magkaroon din ng bonus dito pag nagkamali tayo, no? Ayan. So, i-click lang natin yung done. Kasi naka-require na di ba? Diba? Ayan, o ba diba? Bonggam-bongga. So, ngayon, mag add na ulit tayo ng panibagong question. Ayan. So, add question tayo, fellow teachers. Ayan. So, ngayon naman, ang ating next question ay, mm, ano na? Ayan, sa question naman tayo mag add ng image. So, sa number one kasi ang ginawa natin, nag-type muna tayo ng question, then sa option tayo, naglagay ng image. So, ngayon naman sa question tayo, maglalagay ng image. Ayan. So, lagay muna natin ng question. Ano, anong bilang ang inilalarawan or nirepresent, represent no, in English ng ng base 10 blocks na ito. Ay nang tawag kasi dyan eh, base 10 blocks na ito. Mm -hmm. Then, i-attach natin yung picture. Ayan, naka, ano na yung picture dyan. Ayan, so click lang natin yan. Ayan, and then upload and browse. Upload and browse ang para maghanap ng picture. Ayan, okay to. So, yung image na yan, wala siya sa option. Siya ay nasa tanong natin. Doon siya maa-attach. Kasi di ba usong-uso din yan sa mga test papers, no? Yung, oh, i-ano nga to, i-analyze nyo nga yung picture. Ganyan. Ayan. So, tapos na yung uploading. Ayan. So, anong bilang ang inilalarawan ng base 10 blocks na ito? Ang tawag dyan sa mga yan, base 10 blocks. Ayan, ang laki naman ng picture. Ayan, ano tong ellipsis na ito? Ayan, so i-center natin siya. Ayan. Pwede mo rin palitan yung picture kung nagkamali ka ng um, attachment, no? Or pwede mong i-remove. Ayan. So far, okay na siguro yan. Ayan natin. Center align. Ayan, ganun lang siya. Nag-center lang siya. Nakita ko 'yun eh, yung paano siya paliitin kaso ano. Nakalimutan ko na. Ayan, so ngayon pipili ang bata multiple choice. Ayan. So dito ka magpapalit ng ano. Kung ano ba yung question mo, multiple choice ba, short answer? So multiple choice tayo consistent. Multiple choice 'yan. Pipili ka dito sa drop down na ito tapos multiple choice. Ayan. And then, ang option 1 natin ay, o ano, basahin muna natin. Ayan. Ito ba ay 5,832. So, option B, 5,682. Or sa last one, um, 5,000 62. Ayan. So, ngayon, i-require ire ulit natin yan. Huwag niyong kalilimutan yung required, ha? Kasi, para ano, hindi sila makakaalis pag di nila nasagutan. Ayan. And then, mag a na tayo ng answer key. Ang ating answer dyan ay, o, oh, one point muna. Huwag kalimutan ng points. Ayan. And then, yung letter C. Ang tamang sagot. And then, click done. Ayan. Ayan. So tayo ngayon ay sa number 3 na no. Ayan. So mag-add question lang tayo. So hindi tayo mag-duplicate fellow teachers kasi pag dinuplicate natin yung number 2, um magtatanggal pa tayo ng picture no. So better ano um mag-add question na lang tayo. <laughs> Ayan. So, sa number 3 natin, so, ipipaste ko na lang yung tanong kasi kanina may question number 3 na nagka-problem lang yung recording ni Teacher Peter. Ayan, so, ipipaste ko na lang yung ano, um, question. Ayan. And then, sa question number 3 natin, mag attach ulit tayo ng picture. Ayan. So, clinic ko yung picture na icon, then mag upload ako, then browse. Ayan. So, ito yung ating picture for question number 3. Ayan. binay ko ko siya para alam ko kung anong number na ako. Ayan. So, uploading pa siya. Let's wait. Ayan. Napakatagal niya. Go, go, go. kaya kung mabilis po ang internet ninyo, congratulations po. Maunahan nyo yung bilis niyan. Ayan, so tapos na ang uploading natin ng picture. So, maa-attach po yan doon sa ating question number 3. Yan, so ilang squares ang kinakailangan pa upang maipakita natin ang bilang na 3,000... ta 3,685. Ayan, so let's... Uh, make an option here. So, multiple choice ito dapat. Ayan, multiple choice. Ayan, so be consistent, no? Kung hanggang C ang inyong mga option so hanggang number 3 dapat, ganun din, hanggang letter C din. So, option 1, 5. 5 squares bang kailangan pa? So, add option tayo, enter lang tayo. Then, 6. Then, for letter C, add option, enter. Then, 7. And then, do not forget to um, assign points. So mag-a-answer key muna tayo. Ang tamang sagot na number 3 question ay ang ano letter A ito, or first option. And then ang points, don't forget ang points, One point. Mm -hmm. Yan. And then done natin. Hindi pa na-require nare yung number 3. So i-require natin yung number 3. Ayan. required natin. Ayan. So, okay na siya. Okay. So, no need to save this kasi na-save na siya sa drive natin. Ayan. So, i-ex lang natin siya. Dahil tapos na natin gawin yung ating quiz. So, ito na siya. Ayan. So, ngayon, yung points natin dito aayusin natin. So, again, para kanino ba ito? This is for... Ayan. So, na-assign ko na kasi siya kanina. Nagkaroon lang na ng problem. So, this is for math class ng ating Google Classroom. So, all students yan. And then, ang points, since tatang question lang nagawa natin, so hanggang 3 points lang. Yan. Enter. And then, due date. So, nakalagay dyan sa inyo, no due date. So, kayo po bahala mag-set kung kailan. So, nalagyan ko na din kanina yan. Ayan. So, ang time, hanggang 12 noon lang. 12 p.m. Yan. And then, oops, ayan. Sa topic mo siya ilalagay? So, for week 1, aralin 1. And then, we don't need a rubric here. Yung rubric po dito ay para lang sa mga essay, yung mga ganang-ganan, di ba? Na nangangailangan ng ano natin. Um, i assess talaga natin sila. And then, kapag ano yun, kapag yon kapag essay yung pinagawa ninyo sa assignment, uh, check plagiarism para alam nyo po kung copy-paste yung ginawa nila, no? Ayan. So, after nating maayos itong mga ito, yan, magsisave na po yan dyan sa inyo. So, since ini edit ko lang ito dahil na-post ko na to kanina, save ko na lang siya dahil in ko siya. So, save. Ayan. So, wait po natin. So, ayan. Assignment created. So, aside doon sa kanina, ayan. So, nauna yung quiz, no? So, pwede natin i-drag yan. Ano, wait, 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 wait. Saan ka na pupunta? Ayan, dito ka pa din. Ayan, sa week 1, aralin 1, pero sa una dapat yung mga gawain bago mag-quiz, ba diba? Ayan, so pwede mo siyang i-drag, ilagay mo sa taas. Ayan. So, okay na. So, ito na po yung ating Google Forms. So, ang view niyan sa mga bata, syempre, um, answer sheet siya. So, kailangan nilang mag-respond doon. Ayan na po. So, meron na tayong mga gawain. Then, after nun, meron tayong math quiz. Ayan. Ayan. So, ngayon naman po ay last part na ng ating ano, pag a -add. ng mga activities. So, sa last part naman na ito, ah, uh, mag a lang tayo ng additional filler activities. No? Yung, ano, pwedeng mga games na maglagay ka ng games dyan para naman yung mga bata natin uh, hindi sila masyadong nai-stress sa loob ng Google Classroom. Dapat nai-enjoy nila. So, pwede ka maglagay ng games, no? So, maraming available games online, no? So, tuturo ko na sa inyo yung isa ko natutunan sa Aerotech, no? So, add lang tayo ng tab dito. Ayan. Then, type natin sa URL yung um, wordwall. Ayan. Wordwall.net. So, nakakapslak pala ako. Ayan. Wordwall.net So, wait natin yung pag-ikot. Ayan. So, kapag kayo po, no, kapag bago lang po kayo sa wordwall.net, no, so, later on, i-explore pa natin yan in the near future. Ayan. So, dito, naka-open na yung aking account, no. So, may account na ako sa wordwall.net, no. Sa inyo po, ang view niya nakalagay ay sign up, No? So, isa-sign up nyo lang yung inyong Google account. So, may nakalagay din po dyan ng mga options na ilalagay nyo yung email nyo, mga pangalan nyo. Huwag nyo pong pipil upan yun. So, ang gawin nyo po, um, may nakalagay po sa pinakataas, sign up or sign in with Google. So, click nyo lang po yun, no? Then, yung device ninyo, pipili kayo doon kung aling account yung gagamitin po ninyo sa ano sa wordwall.net. So ang pinili ko kasi yung account ko dito sa pinapang demo kong Google Classroom. Ayan, so ganun po gagawin niyo ha magsa-sign up po muna kayo. Ayan, para bago kayo makagawa ng activity. Ayan. And once sign up, once na sign up na po kayo, um ganun, ganito na po yung inyong ano preface, no, yung inyong overview ng wordwall.net. Wordwall Ayan. So, ako po, meron na po ako itong nagawang dalawa, no? So, expl exploration lang po itong mga nagawa ko na ito. Ayan. So, mag create lang tayo ng activity. So, isang activity lang gagawin ko. So, next time na lang natin siya i-explore. So, punta tayo sa taas, yung create activity. Ayan, create activity. And then, o, oh, intayin tayo yung ikot-ikot. Ayan, wait natin. Ayan. So, pag-open po niya, marami po lalabas dyan ng mga games. Ayan, maraming games dyan, no? So, kayo po gagawa niyan, no? So, ayan yung mar para mga category or types of games na pwede ninyong ipagawa sa mga kids, no? Para ma-enjoy nila yung Google Classroom. Ayan, so may match-up, may whack-a-mole, find a match. So, isa lang pipiliin ko dyan. Explore natin siya some other time. Ayan, so yung match up na lang yung gagamitin ko. Match up. Yan, okay. So dito po ang sa match up, tatlo, tatlong item ang pinaka max, a minimum. So kapag dalawa lang yung ginawa ninyo, hindi pwede. So kailangan tatlo ang um, minimum. Ayan, so magi-insert lang ako ng image. So, may image dyan, pwede ka mag-search online ng image na yan, no? So, format lang kasi itong gagawin natin. Ayan, wait lang. Ayan. So, mag upload lang ako ng picture. So, visualizing tayo. Ayan. So, kapag clinic ninyo yung upload, ayan, lalabas ulit yung mga pictures kanina, no? So, para pag may iba ka pang pictures, pwede yon So, gagamitin ko lang ulit ito, no? For the sake of example. So, halimbawa, itong number one natin. Ayan. So, yan na. Ayan yung una. So, yan. Yung definition niyan. So, ang gagawin ko kasi ay ano. Match the base 10 blocks, no? Match the base 10 blocks. To its number. To its number. Ayun yung pinaka-title ng game natin. O kaya, maging witty kayo sa pag-create ng title, no? Pwede rin, ano, matcha. Matcha, matcha, di ba? Mga ganyan, ganyan. Matcha. Matcha, ya. Yeah. Yan, mat. Di ba kasi mat to? Matcha. Yan, matcha. Matcha, a matching game. A matching game. So, ang gagawin nila dyan, imamatch nila yung ano. May, may alabas namang direction mamaya. Ayan. So, ang definition nito, ang sagot dyan ay, um, So ito yung pinaka picture tapos yung pinaka sagot dito din dapat ha. Yan. So yan ay 3103. Yan yung sagot. Then add item tayo. Picture ulit, then upload. Hindi ako mag search Kailangan ko picture. Ayan. Ito naman for number 2. So yan man ay 3,103. 33. And then, add item ulit ako. Yan. Makikita nyo mamaya yung kalalabasan niya. Matutuwa kayo. Sobrang nakaka-enjoy siya. Ayan. Upload ulit ako ng picture. Ito naman. So, yan naman ay 2,103. So, add item ulit. Yan. Upload ulit. Then, hindi ka ng picture. Ito naman yung number 4. Ayan. So, yan ay um, 5,800 Tama ba? 800. 882. Sana tama yung aking view, no? Ayan. And then, baka maliit to. Baka maliit yung picture na lalabas mamaya. <laughs> baka di makita ng kids. No, ayan. So, sana malaki yung picture. Ito na yung number 5. So, ito naman ay uh, 3,600 uh, 8. Ah, uh, no. 680 pala. Dahil long yun. Ayan. So, after nyong gawin yan, kiklik mo na yung done. Ayan. Saving activity. So, after mo nyang i ipapakita sa yung video. So, anong i-tune yan? Kapag lalaroin na siya ng mga kids. Ayan. Ito na siya. Nag-loading siya. So, wait lang po natin. So, sooner or later, i-explore pa natin tong word wall dahil nakakatuwa siya. Ayan. So, papakita ko sa inyo yung word wall. Ayan. So, papakita ko na sa inyo si matching game. Yung nagawa nating game sa word wall. Ayan. Start tayo. Ayan. So, i-match lang natin yung picture. May ito pa siya. So, baka di naman tumunog sa inyo. Ayan. So, may timer din siya dito. Ayan. So, i lang ng mga kids yan. So, ito ay 1,103. Ito yan. Dito yan. Ayan. Ayan. Then, ito namang isa um, 3,680. Ito yun. And then, itong 5,882. Ayan. Ayan. Ito naman ay 3,133. Ayan. At ito naman ay 3,103. Ayan. Tatapat lang yan ng kids. And then, submit answers. O. Oh. O, oh, diba? May tunog pa siya. May sound effect na pangkilag. Ayan. So, lalabas diyang score ng bata. Ayan. So, 5 over 5. Then, natapos siya ng bata, 53.3 seconds. Ayan. So, sir, paano natin ilalagay yan? Yung ating, ano, wordwall.net na ano. So, click lang natin itong share. Ayan. And then, make public. Ayan. And then, anong grade? mag add ka ng age band niyan. So, grade 3 nakalagay na dyan. And then, hindi siya araling panlipunan. Siya ay mathematics. Di ba? Ang galing. O, okay. And then, ipapublish na natin. Then, after natin i-publish, i-copy natin yung link. Hindi ko siya i-share dito sa Google Classroom kasi pag sinare mo siya sa diretso, baka hindi siya mapunta doon sa topic, no? So kailangan kasi nasa loob siya ng topic para organize, no? So ayan. Ikakopya lang natin ito. Yan, yan, copy na, nakopya na siya. And then balik tayo sa classwork. Ayan, then magke-create tayo. So assignment ulit ang gagawin natin. Or question question na lang. And then, mag a tayo dito ng link. And then, ilagay mo dito yon I-control V mo or i-paste mo yung link na kinapi mo. And then, i-add link mo siya. Ayan. So, lalabas na yan dyan. Ayan. So, wala, siya, wala siyang question dito. Magalagay ba tayo ng question dito? So, wag, siguro wag question yung gawin natin dito ang gawin natin ay atay ng assignment na lang. Assignment. Ayan. O kaya material, since game lang naman siya. Create material. Ayan. And then, ayan, matcha game. Matcha. Matcha. A matching game. Yan. And then description. Oh. Tawag doon. I-coconnect nila. Ano bang tawag doon? Sa anong panuto ginagamit sa matching type pag Tagalog? Ayan. So, wait lang natin. Yan. Add tayo ng link. Add link. Tapos, i-paste natin yung link natin nga ng word wall. Ayan. Then, add link. Ayan. Ayan. Matcha. A matching game. And then, description. I-match. Paano match sa Tagalog? iugnay iugnay ang mga larawan ng base 10 blocks sa angkop nitong bilang 'di ba napakahirap magtagalog, tagalog no sa angkop nitong bilang ayan then period ayan and then oh after nating i-edit itong mga ito sa left side doon naman tayo sa right side. So, para kanino ito? Ito ay para sa mathematics class ulit. So, yan. Check natin yan. And then, all students. And then, anong topic? So, sa ginawa nating week 1, aralin, 1. So, wala siyang pointing system dito, no? So, game lang naman kasi ito, no? Filler activities. Ayan. And then, ipapost na natin siya. Or pwede mong i-schedule ang game. Ayan. So, ipost na natin. Ayan. So, yung matcha game natin ay nasa loob na din ng week 1, aralin 1. So, pwede mo siyang i-drag, ilagay mo sa pangalawa. Or, bago mag-quiz, no? Mag-game mo na sila bago mag-quiz. Ayan. So, pwede ring mag-quiz mo na sila bago mag-game. Ito mm -hmm. na lang kayang isa, ilagay sa pangalawa. Ayan. Okay, asa na yung matcha game natin? So, nasa baba na siya. Ayan, so ganyan po ang itsura ng ating classwork ngayon. So, ulitin ko lang, classwork. Ayan, so meron tayong mga gawain, math quiz, at yung ating matcha game galing sa wordwall.net. Then, yung mga i-add ninyo sa week 1 aralin 2, o ganun lang din yung ginawa natin sa week 1 aralin 1, Ganun lang din yung gawin nyo sa week 1, aralin 2, week 1, aralin 3, and so on and so forth. So, ganun lang po mag-organize ng classwork sa ating um, Google Classroom. No? So, kung may mga nakalimutan ako, pakicomment na lang sa baba. No? So, kasi pang elementary lang yung ginawa ni Teacher Peter. Ayan. So, thank you so much. Don't forget to subscribe and like and share this video. Bye!